Yun, magandang umaga sa inyong lahat mga kaibigan. Sa mga Bicolano, marhainal daw sa inyong kabos. Siyempre sa mga barkada nating mga Bisaya, mga Igsoon. Maayong aga sa inyong mga tanan. Muad tumi sa dagat karon. Yun mga kaibigan, punta tayo sa dagat ngayon. Kasama natin to si Badyaw, si Brian. Dahil sa laki ng tubig ngayon, masyadong high tide. Nakakatiyak tayong malinaw na malinaw ngayon ng tubig. Sisisira natin yung mga baloko. Siguro alam din ng mga probinsyano yung baloko. Mahal ang kilo nun. Kahit sa ang palengke, mahal yun eh. Saka yung ibang laman dagat pa. Kahit malalim, tataga natin ngayon. Papakita ko sa inyo kung marunong din sumisid si Paygarong sa ilalim ng dagat para makakuha ng mga laman dagat, ng mga shell, kung ano doon, kung ano nandun. Yun, ayan yung kasama natin si Badyaw. Yung Badyaw, dali mo nga to sa doon sa unahan. Ingatan mo lang baka mabasag. Ano naman na. Gamit natin to mga kaibigan, yung sirip dito sa amin sa Kabikulan. Tsaka siyempre yung wala tayong nakuha pang tusok, kaya screwdriver na lang. Para pag nakakita tayo ng ng baloko, tutusukin natin kasi mahirap kunin yung pag sa ilalim ng tubig. Lumalaban yun eh. May ilalim, kaya tusukin natin ng bigla para kaya natin iangat. Yun, lagay mo dun. Badyaw. So yun mga kaibigan. Mga kaibigan, yung natin, yung bagong bangka natin. Yan. Yan yung nabili nating bagong bangka. Kasi yung natin, bangka natin dati, luman-luma na. Kaya bumili tayo ng bago, mga kaibigan. Yung luma, paparepair na lang muna natin yon. Medyo may kamahalan din kaibigan, mga kaibigan yan. Umaabot din yan ng almost mga 22,000 kasama yung makina. Kasi yung halaga ng bangka na yan, nasa 17,000. Yung makina ngayon, nasa 5,000 plus. Kaya nagkakahalaga rin yan ng abot 22,000. Kaya magagamit natin ngayon yan, yung bagong bangka natin. Sa pagkuha ng pagsisid ng mga baloko, mga shell. Oh, yan yung kasama natin si Badyaw. Yan yung bangka natin. Tama-tama ngayon mga kaibigan. Tiyak na tiyak, malinaw kasi parang nilangasin yung dagat. Wala man lang kaalon-alon. Tsamba tayo ngayon sa pagsisid. Swerte. Walang kaalon-alon. So yun mga kaibigan, pandarin natin. Ito pa rin yung yung luma nating makina. Hindi pa ako nakakabili. Kasi pag bibili tayo nun, almost 5,000 plus yun. Bangka lang muna bili natin. Kaya itong bangka, nagkakahalaga lang ito ng 17,000 to 18,000. Kung kasama na yung makina, mahigit 25,000. Hindi pa tayo bumibili, wala pa tayong pabili. Sana umandar mga kaibigan. Ayos! Magkakit! Punta na tayo sa laot! Mga kaibigan, dito na tayo. Masyadong malalim na dito. Huwag na tayo pumunta sa masyadong gitna kasi baka hindi kayanin ni Paygarong. Hulog natin itong angkla. Yeah. Ilay mo na. Yan. Ito pa rin. Hulog natin
natin yung angkla mga kaibigan. Ayos. Yan mga kaibigan, lusog tayo. Tingnan natin kung kaya natin. Kain pa garong. Kasi hindi naman ito ganong gitna. Kaya natin to. Ano lalim? Ano ka? Lalim. Lalim mga kaibigan. Palo ko. Ayos. Ayos. Nakaisa na tayo. Pahinga muna tayo. Maya maya naman. Dito tayo. Hirap! Woo! Woo! Ah! Ah! Oh! Yan mga kaibigan! Katipay! Katipay dito sa amin sa Kabikulan! Ewan ko sa ibang lugar kung katipay din to. Masarap to mga kaibigan! Pwedeng ihawin lang to, pwedeng anuhin, biyakin, tsaka adobo rin, masarap. Buti maraming nakuha tayo ganyan dito. Sana marami pa. Masyado lang malalim kaya hirap tayo. Woo! Sisituloy tayo mga kaibigan. Sugat pa yata ako. Sugat nga ako, konti lang. Baluko na naman mga kaibigan. Oh, katipay. Nakatumado. Tawag din sa amin, karang-karang. Masarap to. Ginataan, karang-karang. Ewan ko sa ibang lugar ito, karang-karang ito. Sugat pa yata ako, kunti lang, maliit lang naman. Pahinga muna tayo. Wala. Lumabo na. Kailangan natin makalipat. Malabo na dyan. Sako.
Naku, basura! Whew! Basura mga kaibigan. Angat natin. Basura oh. Sisid ko sa ilalim. Basura. Whew! Pahinga uli. Pagod. Whew! Whew! Grabe tabagoy. Ang dami ko nakikitang ano. Ang dami ko nakikitang biya. Yung tambagoy sa ilalim. Woo! Nakatatlo na tayo. Woo! Ayos. Makakarami tayo mga kaibigan. Woo! Yun mga kaibigan, yan yung mga ano, mga mangingisda dito. Yan. Papalabas pa lang siguro yan, ano Brian? Oo na. Ang hirap. Hirap sumisid. Ang hirap sumisid. Ah. Oh. Uy, marami na pala tayo nakuha. Ayos na pala to. Siguro tama na to. Hingal-hingal na pa garong. Uwi tayo. Tara mga kaibigan. Uwi tayo mga kaibigan. Medyo ano tayo. Hirap na tayo sa paghinga. Boundary na rin tayo dyan. Haba ng tubig. Ayun talaga. Yun, dito ka Brian. Dito ka. Down. Kumandar ka ha. Pauwi na kami ni Brian. Pauwi na kami ni Badyaw. Andarman. Yun. Ayos mga kaibigan.
natin sa loob. Lalagyan. Ayos. Tsaka tayo, makakasarap gataan to. Lalaki oh. Paloko. Yun mga kaibigan. Sa bahay na lang tayo magkita-kita. Sa mga gusto magpa-shoutout nga pala kay Pai Garong. Comment lang kayo sa baba ng video mga kaibigan. Pag nakita ko pangalan nyo, isa-shoutout ko kayo. Yun. Sa bahay na tayo magkita-kita. Yun mga kaibigan, andito na tayo sa bahay. Nakauwi na tayo. Medyo malalim yung tubig pero dinahandahan ko lang si Siring para makarating ako dun sa ilalim. Kasi kung bigla, sasakit sa tenga yun. Kaya okay naman. Success naman. Yun mga kaibigan. Shout out muna tayo. Shout out nga pala sa La Familia Castañeda. Yun kaibigan, shout out sa iyo. Shout out sa Emil ah. Shout out sa Summer Olan. Shout out sa Tiktan Hunting TV. Shout out kay Family Agus. Shout out sa LBS TV. Shout out sa Nit 14 TV. Yun. Shout out sa kay Sam Backyards. Yun mga kaibigan. Maraming salamat sa inyong lahat. Sa mga sumusuporta sa amin, sa ating Pai Garong, siyempre. Yung mga kasama natin, si Jinjin, si Buboy, hindi natin laging nakakasama kasi lagi silang busy. Kaya para makablog tayo, para ipanood sa inyo mga kaibigan. Kahit ako lang mag-isa, nagbablog ako. Yun mga kaibigan, hanggang dito na lang yung video. Sa mga sumusuporta sa amin, huwag niyong kakalimutan i-like and share lang mga kaibigan. Pakilang. At sa mga doon pa lang sa mga bagong bukas pa lang na aming channel mga kaibigan, subscribe na kayo. Tsaka pindutin nyo na yung notification bell para updated kayo sa aming mga susunod pang video. Yun mga kaibigan, maraming salamat. Bye bye.